Hello po sa inyong mga ka-BAEyonds. Welcome po sa panibagong episode ng ating Beyond Ministry. Sana okay lang din po kayo. Dahil na may dumaan na bagyo sa Bagyo, sana okay lang po kayo, safe and happy with your family members. So, ayun, pinakikilala ko ang aking mga kapwa-hosts. Hi, I'm Mia. Hello po, I'm Jetta. At ako naman po si Ate Jason ninyo. Okay, so, kamusta naman kayo? Kaya dumaan ng bagyo. Yun. Dahil dumaan na yung bagyo, medyo masaya kasi walang pasok. Pero still, gumawa pa rin ng mga projects. And this past few weeks, medyo okay lang naman. Medyo. Ikaw? Okay lang naman din po ako, medyo nagiging focus po sa academics. And yun nga po, dahil sa bagay wala pong pasok. Pero, yun, like Ate Mia, gumagawa po din po ng mga assignments and yung mga hinahabol po na requirements. At least once in a while, nakakapag-pahinga tayo lahat na kahit na may bagyo na. It's a good thing din na parang pahinga yung katawan natin physically. Kung may face-to-face man tayo, pahinga tayo face-to-face. Pahinga tayo mula sa face-to-face classes natin. Pero minsan nakaka-exhaust din mentally kasi syempre may gagawin pa rin tayo assignment, di ba? So, yun. Ikaw, Ate, kamusta po kayo? Ayun, glad din nga walang pasok, pero for the most part, parang sa inyo din may gagawin pa rin, mga assignments pa rin na iisipin. Pero minsan may mga gawain ka pa rin iisipin, no? Kahit sabihin mong pahinga ka, no? So, yun. So, bago tayo magsimula sa ating topic today, pakilala muna natin ang ating guest, which is si Pastor Recca. Welcome po. Thank you. Hello mga ka-BAEyonds. Ako si Pastor Recca, Assistant Pastor sa Bread from Heaven Christian Fellowship sa EP06. And I'm glad nandito ulit ako kasama. So, kamusta naman po ang mga gawain sa church and ganoon din po sa buhay kamusta naman po kayo? Thank you. Super okay naman, by the grace of God. Nakaka-cope naman kami sa pang-araw-araw namin. Siyempre dahil may recession, global recession, lahat tayo apektado ng economic crisis. We're still in the pandemic, hindi pa natin alam kung kailan ito mag-end. So madaming factors na could have talagang put us down, but by the grace of God, still in the privilege of serving Him sa church. Sa mga members, able to pray for them pa din, and of course, assure them ng faithfulness ng Lord. So, siguro on that part, sabi ko na sufficient talaga ang Lord. So, we're all good still. Praise God po. So, yun, praise God. Thank you rin po, Pastor, at naging visitor po namin kayo dito sa today's episode po. So, ngayon po, pag-uusapan po tayong topic, ito po yung tungkol sa depression. And within, siguro hindi lang siguro sa mga matatanda, pero sa mga kabataan po, siguro yung mga nakakaramdam nito mga ages 15 yata, 15 pataas. So, ayun po. Ano po yung pagkakaalam niyo sa depression? Salamat sa question. Si Susan Heitler, sa kanyang TED Talk noong 2016 sa Wilmington, sabi niya, ang depression is a disorder of power. And tama ka, na mas bumabata ngayon yung nakakaranas nitong depression. Parang, for some, parang bagong lang to eh. It's a new thing, no? And to a point na minsan parang naging trend lang siya, or parang
cool ka pag you're going under depression. There was an episode around 2017 na ganun yung nagtingin sa depression. But it's not. It's a reality, no? And si Dr. Banaad sa kanyang column, which I read from a dear brother, Brother Tamargo. He posted a column of Dr. Banaad and sinasabi yung Gen Z o yung mga internet babies, mga mahilig sa mga gadgets and technologies and babad sa internet. They're most cases of depression, mas bata and mas severe. Sabi nga ang comment ni Dr. Banaad ay, I've never seen yung depression na severe, no? at these ages, no? So basically yun yung depression is a disorder of power wherein nakikita mo na nakikita mo na mahina ka and the problema is hindi mo alam kung bakit. But according to Susan Heitler, it's a disorder of power kasi pinuposisyon mo lagi yung sarili mo doon sa pinaka-ilalim. Kahit yung mga ordinary things can affect you mentally and emotionally. Yun yung depression. And it's not, it's a serious thing. Actually, I'm not an expert here, but I know from personal account, and personal experiences, I have also had an episode ng depression and also mga tao na kausap. So, yun. Pagdating kasi sa depression din kasi, kagaling ko ng wapas ko. Minsan kasi parang yung depression parang minsan yung mga nagpapadown na sa'yo, yung minsan nagpaparamdam na sa mga kabataan. Minsan yung parang nakakaramdam din sila ng at the same time yung inferiority complex. Parang parang feeling sila na parang insecure sa sarili nila or may kulang, parang may kinaiingitan sila sa ibang tao. Tama ka doon, no? Yung nga sabi mo, may disorder of power. Even yung mga ordinary things, seemingly beyond doon sa isang tao na wherein affected talaga ang mga Gen Z since exposed sila sa internet, sa vast of information. May kita mo, makakita na kayo ng post na 25, may kotse. And 21, naka-iPhone 13, 1 terabyte fully paid. Ikaw, may mga gano'n, di ba? It triggers a person. Kung ako, Gen Z, yung makakita ng gano'n, parang I'm putting unnecessary pressure to myself. Dapat pag itong age, pag tungkol ko ng ganong age, ano na din, no? Gano'n na din yung achievements mo, no? It's a disorder of power and also misplacement of priorities. Siguro, titingnan mo, yun nga sabi mo kanina, mag-aaroon ka ng inferiority complex because you feel inferior even in the things na hindi naman dapat directly affect you. But again, it's a mental illness, no? And even yung mga experts, hindi talaga nila pa alam kung ano yung pinaka-cause, no? Na-share ko nga kanina before the shoot. Na-debunk nga yung sinasabi ng chemical imbalance, no? There's a research o yung serotonin theory na pinapabulaanan na nila ngayon, hindi na pinabulaan, but they have proven na hindi siya due to chemical imbalance. It's something else. Pero kasi sabi yung serotonin, yung pagbaba ng serotonin is coexisting lang ng depression but not the cause. So, yun yung ilan sa mga bagay na tinitingnan natin on why kung bakit yung iba tingin nila sa or yun nga, they're having inferiority towards the things na hindi naman dapat directly affected. But it's not chemical imbalance, more of emotional and psychological. May nagsabi din na baka biological din yan. Pwedeng
ganun din yung results. But, mamaya, mas madami pa tayong makikita on ano yung mga nag-trigger, ano yung mga depressiogenic na mga bagay that triggers yung depression sa tao. So, since nakwento niyo po sa amin yung tungkol sa siguro yung nakwento din natin po sa amin yung tungkol sa yung pagkakaroon niyo rin ng depression as a person, as a pastor. Tanong ko lang po kung may effect po ba ito? May positive or negative effects po ba ito sa inyong buhay? Itong depression na nalabasan niyo? Kasi yung depression mostly, makita natin yan in the reality that suffering is a universal experience. No? Lahat tayo suffers. The Bible also tells us that sa life natin, no, we will encounter various trials, no? Sabi sa James. So, walang exempted. And minsan, sasabihin natin, he knows how to carry himself. And he can handle yung pressure, he can handle sufferings. Pero may mga tao na hindi ganun yung nagiging resolve nila when they undergo yung mga trials or yung mga sufferings. No, lalo na kapag wala ka kay Kristo. During my times nung drug-dependent ako, yun talaga tingin ko sa sarili ko. The negative effect of depression is wala kang confidence sa sarili mo. You see yourself as worthless. Okay lang, wala namang may pake. Diba? Ganun yun, wala may pake. Kumbaga, ini-enclose mo yung sarili mo. Tapos, tinatabi mo yung ibang tao because again of the perception na walang may pakit. So that's the negative effect of that. Magiging seemingly parang magko-conclude ka na ikaw lang at sarili mo ang kakampi mo. Diba? And that can lead to many things, no? Magiging vengeful ka, magiging angry ka, no? And eventually magiging destructive ka. But on the other side, no, if you are in Christ, no, siyempre, you'll know that your worth, no, does not depend on what you can or cannot do, but on what the finished work of Christ has done for you, no, yung kanyang na-achieve for you. And although you're a Christian, you'll undergo depression, but of course, by the power of Christ, through His Spirit and the community na in-appoint niya na makasama mo sa journey of depression. Halimbawa, people who undergo depression who are in Christ, more likely they'll be more compassionate and empathic. No? Kasi masasabi nila na, I know what you're doing. Kasi if you're from the outside, hindi mo na-experience yan. Ang hirap magsabi na girl, ang masasabi mo yung sinasabi nyo yung toxic positivity. Girl, kaya mo yan. Bro, sige, laban lang. That's toxic positivity kasi the person is actually experiencing na loss of interest in life na eh. Tapos sasabihin mo sa kanya na ang resolve mo lang sa kanya, sige, kaya yan. Faith lang. That's not how it is. It has to be personal and relational. No? And a person who has undergone depression, more likely, alam niya. So that's the positive thing. A person who's undergone a depression would more likely be more compassionate and empathic. Thank you po, Pastor. Ask ko lang po, paano na-depressed na po ba kayo? Oo. Even now, may mga episodes na gano'n. But not unlike nung wala pa kay Christ. Kasi, wala kay Christ, yung sense of
tawag dito, sense of value towards yourself, ay nakadepende sa mga bagay lang na kaya mong gawin. And mostly yung mga kaya natin gawin, may mga limitations. And mostly yung mga kaya natin gawin, regardless of how grand it is, sabi nung isang pastor namin, si Pastor Recca, ay katulad lang ng mga bagay na hinahabol natin pero walang tigil sa paglipas. So, the result will be exhausting. No? Talagang mapapagod ka. And in the end, if you're not in Christ, lahat ng tingin mo that will get you out or get you through depression, mauuwi lang din sa depressive ulit. No? Pagtapos kong paghirapan lahat, eto lang pala. No? Wala nang mangyayari. However, when after the encounter, after God encountered me, siya yung nagbibig ng sarili ko. That's when I saw my worth in Him. Kasi naalala ko, dapat papatayin na ako dahil sa issue ko sa drugs. May hitman na, this is true story na ilang beses na sa But again, this is about me, but about how Christ kept His covenant talaga. Papatayin na ako dahil malaki ng crush ako sa drugs. So sabi ko na talaga sa Lord, I'm accepting my faith. Mamatay na ako, tanggap ko na. Forgive me kasi sabi niya sa word niya sa EP06, I am a workmanship of God, created to do good even before that to do good that He has prepared for me, even before my time, even before time. So, looking back, sabi ko, wala akong nagawang maganda. Wala yung lahat ng effort ko talagang napunta sa waste. Family, iniwanan na ako dahil hindi na ako i-handle. Kaibigan, iniwanan din ako dahil kumbaga liability na ako sa kanila, madadamay pa sila. So wala na talaga akong but when God intervened dun sa situation na yun, I was also reminded na yung pagiging workmanship ko ay hindi lang yung parang binuo ka kasi iniwanan ka na lang dyan sa display. But something that He'll be using for His purpose and His pleasure. So, undergoing yung episode na yun sa life ko, it's really depressing. Talagang sobrang down na and I even accepted death ng time na yun. Pero makita mo on how God restored yung dapat na maging tingin ko sa sarili ko. I may be a sinner, but we have a God na who took His His time, yung kanyang precious time, to notice what I was going through. So, yun yung nagano sa akin to get through sa life na yun. And talagang it encouraged me hanggang it's encouraging me na magpatuloy sa life. Kahit na yun, sabi ko lahat tayo, we are all sharing the experience nitong pandemic, economic crisis, recession, political clamor, yung politics, lahat tayo, pero nakaka-encourage pa din that God noticed you. So that's something that get me through dun sa episode ng depression. Sige. So yun, taking ko pastor sa experiences niyo. So, kayo, Mia, etc. Kung hindi depression, may mga times ba na nagiging there's something you're sad about? Ikaw Mia. There's something I'm sad about. Kung hindi sa depression, kung hindi man depression, maybe siguro sa easy level bilang isang young person. May something ka ba na parang ikinalunan ko? Siguro common naman to na
mostly about school. Diba? Yung ako, minsan na lagi ko naisip na aral naman ako ng aral, gano'n, pero bakit ganito pa rin yung grades na nakukuha ko. So, yung na-result siya na nilulungkot ako, pero minsan nagiging beyond siya, na yung kinalalabasan at nagiging depressed na ako. Ganun. Kaya yun, ikaw. Madami. Mostly din sa school. Yun nga. Parang tama si Ate Mia, yung aral ka nga ng aral. Tapos, ayun, parang mababa lang yung grades mo. Or kung hindi naman, kapag mataas yung grades mo, parang walang nakaka-appreciate sa'yo. So, yun, nakaka-sad lang din. Ano, patin ako. Kasi, di ba, yun nga, yung mga stressors natin, usually yun yung trigger sa atin yung depression. Pero, minsan, no, may, yung case kasi na pag sinabing depression and mental illness, ito yung mahirap kasi, hindi mo alam, ikaw mismo, hindi mo alam kung bakit ka malungkot. May tanong, hindi mo alam mo. Down na down ako. No? Wala akong gana. Gusto ko lang dito sa bahay. Siyempre, hindi mo niligo yan, hindi kakain, hindi matutulog. Kasi hindi niya alam. Yun yung isa sa problematic kapag yung talaga yung depression as yung mental illness na encounter ng isang tao. Pero ayun nga, balik tayo I'd just like to share yung kay Jordan Peterson. Ang sabi niya, kasi yung tao kasi is, yung kanyang existence is a demanding occupation. So meaning, even kahit na ayaw mo, na mag-excel halimbawa, kahit ayaw mo mag-perform, you have to. Required ka, no? And, for people who are undergoing anxiety and depression, hindi nila po ba sila na-depress. At the same time, ang supposition ni Jordan Peterson is because wala silang existential meaning. Kumbaga, hindi nila nakikita yung purpose nila sa life nila. Ang problema sa may depression pati, lagi yan titingin doon sa loob sa kanya, within him or inner him. So, makikita siya sa sarili niya disappointment. I did my work, sabi niya, I did my homework, I did yung schoolwork, but yun nga, parang kulang pa rin. Failure pa rin. So, stressor. Pero if you have an existential meaning that will sustain you tungkol sa demand ng occupation of existence, kung meron kang existential meaning something that will continue to inspire you, continue to give you hope, or will give you assurance and confidence, you'll get through, ayun, baba ng grades ko, tatawanan mo lang, di ba? Bawi next time, di ba? Hindi tayo yung bawi next life, kundi bawi next time, next time pa. Kasi yung next life natin in the Lord is assured naman na yun. But we're talking about in this side of heaven. So whatever we're going through, because we have this existential meaning that is sustaining us, which is again nga, yung finished work in Christ. Yung mga seemingly things that is giving you, that's making you stressed, yung stressful, ay ma-overcome mo. Yeah. Pero of course, yung side na yan is hindi yan solo na jet ka na overcome yung bagsak akong grades. Medyo late ako ng submission. Yan. Hindi gano'n, no? May factor din yung community na saan ka bilo. Jet, kamusta? Bagsak yung grades. Yan, late yung submission eh. Sige, muna tayo? Kumbaga, something that will cheer us up. No? Si Pastor Joy nung buhay pa, yung mentor namin, sabi niya,
kung alam mong na-stress ka dyan sa bagay na yan, huwag mo ibabad yung sarili mo dyan. Diba? Halimbawa, lumabas na yung grades. No? Sa mga young people, lumabas na yung grades. Eto na yung grades eh. Tapos iisip, imbis na tingnan mo lang kung saan ka nagkulang and then do a different approach or a better approach next time. Ang ginagawa niya, focus talaga siya doon sa mababang grades. So all throughout the week, the day and the week, and even the month, doon na siya na-approach. Ano yung magiging effect na sa tingin niya? Ano magiging effect na sa kanya? Yung iba naman pong subject yung mababa. Oo, di ba? Hindi lang yun. It will also affect yung kanya, the way he sees her, yung sarili niya. Doon lang ako nakatingin sa failure na yun. What about the other things in life na that God has endowed us with? So, kaya, if may community, it will take your focus away from the negativities. Yun yung importance, having the right community that you'll be spending with, di lang dun sa negativity. Kasi usually, pag depressed, bumuk mo. But have also the courage to interact with others. Master up yung courage na hindi yung failure ko, hindi itong mababang grades o yung what's lacking or yung weakness ko ang mag-dictate ng ng life ko, ng mood ko. But the assurance that Christ noticed me and I am with a community na pwede kong pagtiwalaan na Jetro, mababa yung grades ko kasi ikaw ng submission. Diba? Can laugh about it and encourage you to do better next time. Pero syempre, yun ko na lang din importante ito, hindi lahat ng depressed can be talked out of it ng mga ordinaryo na gaya natin. We can pray for them, encourage them by the Word of God. Pero of course, we also have to consider yung professional help. Some would take medical, but since it's not about chemical imbalance, hindi rin advisable yung antidepressant. Siguro last resort ko yun. Kasi yung antidepressant will also have side effects sa katawan. But the best, of course, is to pray, encourage them with the Word. When I say pray and encourage, hindi yung from a distance lang. Pray kita niya. You have to walk with them, join with them, assure them that you're with them. Kaya ganito sinasabi sa mga members namin, it's okay to admit that we are weak and vulnerable. And we have these tendencies sa mga life natin even though we are already in Christ. Kasi only then can we confront talaga yung mga bagay na sa atin. I-increase ng pagiging depressed natin. So, ako kasi, share ko lang kasi minsan na ako nakaranas ng ganito. Siguro umabot almost to the point of depression din mo kasi lagi ko kasi itong parang minsan nilaran itong negative negative thoughts ko about sa siguro mostly sa school, sa yan, katulad po din sa grades. Every time na yung first year na pagsama ko sa first year college, ayun, parang nung nakita ko yung mga final grades ko, parang doon tuloy ako parang nalungkot. Doon din ako nag-rant sa mga kapatid ko. Sa hala, babalik ako nito. Hindi ako makaka-akit ng ganito. Parang doon, as what you said, doon po ako nag-focus sa doon sa failure Imbis na parang magkaroon ng positive mindset. Parang na malalagpasan ko to. Hindi minsan na ako nag-focus doon. Tapos minsan, sinabi ko rin sa mga kaibigan ko sa church, sa mga ate. Tapos muntik na akong mag-breakdown kasi ayoko nang
ayaw kong maraming makakita na parang, parang weak and vulnerable ako. Ayoko naman nakaawaan ako ng tao kasi may pumapasok din sa isip ko na kailangan ko rin lakasan yung loob ko. Di ba? Kailangan natin lakasan. So, again, nakita nito sa sinashare niya. This is a disorder of power. Tingin sa sarili niya, weak siya because of something that she failed to do. Pero tanungin kita, bakit tingin mo frustrating yung not getting something na iniisip natin? Bakit tingin mo that's what triggers yung depression?